Yung oversize natin sa awa ng Diyos, 9 pieces lang. I-flex ko na sa inyo. Yung best find natin mga biyan. Mga brands ha. Tommy Bahamas mga biyan. Volcom size 36. Next natin New York. Armani Exchange yan mga brands natin. Volcom. So mga biyan, another day na nerd vlog. Andito na naman tayo sa another episode of unboxing mga biyan. Sa mga bago ko pala dyan, ako pala si JJ Kim's yung YouTube channel natin. Ginagawa po natin dito sa channel natin. Nag-unbox po tayo ng samut-saring bale ng ukay-ukay mga biyan. So ngayon, another original shorts from Safero mga biyan. So, check natin ha. Yan. Mga biyan, i-unbox natin to mga biyan. After unbox mga biyan, maghanap ako dito ng mga quality na shorts. I-unbox na natin gamit tong cutter natin, mahiwagang cutter. So, i-arrange mo na natin. Yeah, boy. Check ko ha. May symbol ba dyan? Medyo ibaba ko muna ng konti. Yun. I-unbox ko muna mga biyan. After unbox, maghanap ako ng yung mga quality na shorts. Then, after kong bilangin, i-flex ko sa inyo mga biyan para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga example na laman ng original shorts mga biyan. Unbox muna. Mabilis na to. Yan. Matagal ko na tenga mga biyan. Matagal na tenga. Yan. Okay, so ito siya mga biyan. Sort ko muna mga biyan. After kong i-sort, i-flex ko sa inyo kung ano yung mga quality or ano yung mga brands na nandito mga biyan para ma-update ko kayo. So we're back mga biyan, dito na tayo. So mga biyan, ito na. Natapos na natin i-sort mga biyan. I-flex ko sa inyo mga biyan. Bibigyan ko na yung idea kung ano yung mga brands na nandito mga biyan. So far very good yung bale. Yun pa rin. Walang panalo pa rin sa bale na to mga biyan. So far konti lang yung oversize, 9 pieces, pero medyo marami yung medyo marami yung pambabae, pero okay lang kasi quality pa rin. So mga biyan, i-flex ko sa inyo ha. Ito yung mga good size natin mga biyan. Ito yung mga good size natin, 30 to 32. Yon, ito sila. Flex ko na lang sa inyo yung mga brands. Banana Republic, ito Modern ano tawag dyan? Modern Fit. Ito Max Flex mga sir, mga biyan, very good dyan. Then Izad, meron tayong Izad. Ito H&M mga biyan. Next natin Banana Republic, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga sample na brands na nandito. Basic Edition, Charleston. So, next, i-flex ko sa inyo yung yung mga best finds natin mga biyan. Best finds natin nandyan lang. Lands End, Old Navy, Express, Wallin, Banana Republic, Kirkland, Gap. Yan. Gaganda mga biyan, no? Ito pa. Ang tawag dito. Dito naman. Yun. Next. Goodfellow. Ano pa ba? Max Flex. J.Crew. Ito, RVCA. Yan. Very good. Old Navy. Ang ganda ng quality. 32 nga na Old Navy rin. Next, Craft and Barrow. Old Navy. Urban Pipeline. Size 32 waistline. Ito mga biyan, no? Premier Flex. Very good yan. Goodfellow. Then, ano tawag dito? Next, H&M. Classic Gap. Yun. And then, walang label. So mga biyan, saan na yun? Mga biyan, bibigyan ko kayo ng idea. Yung 34 to 36 na waistline mga biyan, nasa 43 pieces. Then, yung oversize natin sa awa ng Diyos, 9 pieces lang. Yun nga, marami yung pambabae. Nasa 63 pieces yung pambabae. Then, yung good size natin, or yung maganda yung waistline mga biyan, nasa 44. Tama ba? 44 pieces. So, okay na yun mga biyan. So, ito na sila mga biyan, no? Again, ito yung mga 34 to 36 natin. Mga Nautica yung brand natin dito. Pero ito, flex ko na sa inyo yung best find natin mga biyan. Yung mga brands Tommy Bahamas mga biyan. Volcom size 36. Yan. Volcom size 36. Next natin New York. Medyo malaki lang yung size nito. Size 34 na New York mga biyan.
Check this out. Yung New York, size 34. Next, Armani Exchange yan mga biyan. Yeah, Armani Exchange. Next natin, Volcom. Size 34 na Volcom mga biyan. Volcom, size 34. Ito, ano ba to? Quicksilver. Yan. Quicksilver na size 34. Yeah. Very good yan. Next natin, from O'Neill mga biyan. 36 from O'Neill. Then, from O'Neill again, size 36. Gaganda mga biyan, oh. Hurley. Ito pala. O Katen, or Katen mga biyan. Surf, ano to eh. US brand to mga biyan. Yan yun. America Surf Company. Very good yan. Then, ito, Nike Golf yun. Size 32. Mukhang check natin yan mga biyan. Size 32. Next natin, Hurley. Anong size ni Hurley? Ito. Size 32 din sa Hurley mga biyan. Yan, very good yan. Eddie. Next natin, Eddie. Garterize si Eddie. Then Hurley again. And Penguin mga sir, mga ma'am. Penguin. Panglalaki ito mga biyan ha. Mga panglalaki yon. So dito naman tayo sa pambabae. Best finds ng pambabae mga biyan. Best finds sa pambabae. Eddie. Colombia. Check this out. Colombia mga biyan. Next natin, Roxy. Pambabae yan ha. Eddie. Yan. Ano ba to? H&M. Hindi na visible. H&M. Yan. Next, from Liz Claiborne. Liz Claiborne. Next natin, Lee. Ganda. Maraming Lee ito. Another Lee. Yan. Ito Lee rin. Pambabae. Pambabae. Ito, Kakis Gap. Gap yan. Lang. Ito mga biyan, Gap din. And Dockers. Yun, may mga Dockers tayo dito. Ito, Comfort Waist na Christopher Banks yan mga biyan. And last, Lee pa rin. Meron pa pa yun. And then Lee pa rin mga biyan. So Lee. Ito yung mga pambabae na okay rin, quality. Quality di ka natalo mga biyan. Yun lang, sineperate ko lang yung mga common brands. Dito, quality very good din. Ito yung mga oversize natin mga biyan. Quality okay rin, kaso nga oversize lang. All in all, 156 pieces. Tama ba ako? Tama ba ako? Check ko ah. Sorry, 159 pieces pala mga biyan. 159 pieces again. 43 yung 34 to 36 na waistline. 9 pieces yung oversize. 63 yung pambabae. At saka 44 yung pang lalaki or yung good size mga biyan. Yung mga Volcom. Yun yung mga sineperate natin. Pambabae. All in all mga biyan, very good pa rin. Very good pa rin yung bail na to. Original shorts from Safero. Kaso nga lang, medyo marami lang yung pambabae. Pero okay lang kasi quality very good pa rin. So sana nabigyan ko kayo ng idea mga biyan. Kailang beses na tayo magbukas ito pero hindi tayo pinahiya or hindi tayo binigo ng bail na to mga biyan. Very good pa rin mga biyan. So sana nabigyan ko kayo ng idea. Please like and subscribe. God bless everyone. Spread the love. Peace!